Isang malaking awesome. Kung dun sa ating last video at dun sa part 1 and 2 ay pinag-usapan na po natin yung ating basics, which is yung ating physical at yung digital NFT. At dito mismo sa ating video na ito ay medyo pahihirapan natin upang mas maintindihan po natin yung reason kung bakit may pera sa digital NFT. At syempre sisiksikin po natin at i-explain ko sa inyo kung ano ba talaga po yung ating blockchain at paano gumana na yung ating blockchain and ano naman po yung smart contracts. And in every video ay meron po tayong disclaimer, hindi po ako professional or isang registered teacher or ituring ito isang professional advice or financial advice. Lahat lang ng ito ay educational rants ko at yung mga nahahanap ko sa internet. Mas makakabuti at magiging maganda kung iisipin mo na parehas tayong natututo at nagre-research. In the end of the day, it will be your decision and please trade at your own risk. Kaya naman dako na po agad tayo dun sa ating unang tanong. Ano nga ba yung ating blockchain? Kung i-explain ko to ng pinakamababaw, yung blockchain natin is yung parang logbox ni Kuyang Guard. Same lang din kung ang pag-uusapan natin is yung pagre-record ng mga information at yung pag-validate nito. Kung sa Ingles, ang blockchain po ay works as a database, so transaction can be recorded and validated. At paano nga ba talaga to gumagana? Okay, kunyari ito yung ating blockchain and kokolektahin niya yung mga impormasyon at magiging grupo na ito. And itong mga impormasyon na ito, tatawagin natin silang blocks. And itong mga blocks na ito ay may mga data. At yung bawat na mga blocks na ito ay may mga sari-sariling numbers na unique o may logic sequence. At itong mga bloke na ito ay magtatabi-tabi at magkakabit-kabit. At syempre doon nanggaling yung ating name for blockchain. At syempre sa loob nitong ating logic sequence, yung bawat bloke ay may sari-sarili or kanya-kanyang hash na tinatawag. At itong mga hash na to ay digital print of each block. So kung bawat bloke ay may kanya-kanyang numero, parang barcode or serial number, pero ang kinaibahan lang nito sa blockchain is yung ating bloke na meron tayo ngayon dito ay meron din siya nung numero na meron tayo doon sa previous block. At itong mga bloke na ito ay linked together through a logical sequence na in-explain ko. At ito ay nare-resolve ng isang mathematical equation. At yung equation na ito ay may sarili ding rules para ma-resolve siya. And kailangan ng computer dyan kasi ang daming processing niyan. At syempre kung ma-discover or ma-resolve na siya, pwede na po siyang ibenta. At syempre dito na po papasok yung ating tinatawag na cryptocurrencies, yung Bitcoin and yung ating Ethereum. At marami pang iba syempre. And yung cryptocurrencies natin ay yung nagiging mistulang kabayaran sa ginagawang hard work ng ating mga bloke. At kung matatandaan nyo po doon sa ating previous video ay tinalakay ko po yung ating digital assets. At yung mga tao sa internet gusto nilang i-transfer yung mga digital assets na to gamit yung mga cryptocurrencies. Ang kaso may problema po tayo. Ito yung tinatawag natin na yung ating Bitcoin ay fungible. At sinabi ko na po yan dun sa ating previous video. Hindi po siya unique. Fungible po siya. At dito na nga po nanganak ng problema na kinailangan po natin ng non-fungible para ma-record po natin sa blockchain yung ating ownership doon sa asset na ito. Kasi nga po, yung ating NFT ay unique. At syempre, ito na rin po yung naging daan kung bakit napatotohanan at nagkaroon ng NFT na digital. At syempre, hindi po ito madidiscover kung walang naging problema. At kung babalik po tayo noon, right after na makreate po or madiscover yung ating Bitcoin, ay nagkaroon po ng problema yung mga tao. Yes, sa ownership po. Kasi yung mga tao noon ay tinry po nilang i-transfer yung ating Bitcoin. At nagkaroon ng problema sa ownership kasi paano mo masasabi na sa'yo yung ating Bitcoin na tinransfer? Kasi nga itong mga Bitcoin na ito ay fungible or walang palatandaan dahil hindi sila unique. At trivial lang po tayo, para magmukhang unique yung ating Bitcoin noon ay ginawa nilang colored coins ito noong 2012. At syempre itong mga colored coins na ito ay recorded and in order for them to trade yung ating Bitcoin. And lahat lang ng yun ay improvise. At syempre kung may first, meron din po tayong second attempt. After 2 years ay nagkaroon na rin po tayo ng mas pinaganda, which is yung tinatawag nating counterparty. At syempre ginagamit pa rin po natin yan upang ma-record po natin yung transaction natin sa Bitcoin. Bitcoin. And tama po kayo until today. At ngayon, pag-uusapan na po natin yung ating NFTs. Dito sa 2017 po natin, nagkaroon na po tayo ng ating CryptoPunks at yung ating CryptoKitties. And syempre, instead of using Bitcoin, yung mga tao ay nagsimula ng gamitin yung ating coin na Ethereum upang ituloy itong mga transaction na ganito. At bakit? Simple lang, kasi yung ating Ethereum nun ay kayang magkaroon ng smart contracts na tinatawag. Okay, medyo babagalan ko kasi i-explain ko na sa inyo yung ating smart contracts. And doon muna tayo sa mismong salitang kontrata. In other words, it's just kasunduan na may kasamang pirmahan. Syempre mo at ako. Or sabihin na lang natin company. At syempre malinaw na sa kontrata merong mga saklaw o mga batas upang ma-meet yung kailangan ng dalawang panig. E paano naman po sa smart contracts? Ganun na ganun din po, kaso rules naman po ng ating digital world at executed ito doon sa ating Ethereum. At isang dahilan na nga rin po kung bakit tinawag itong smart contract kasi kaya nitong mag-execute sa Ethereum ng less human interaction or walang interaction. Okay, fast facts lang din po tayo na yung some of the smart contracts are run with human interaction but also ends up to be validated only by another digital rule. At itong mga no human interaction ay tinatawag po natin yung mga malalaking servers na nakakalat sa buong mundo. At hindi na po siya centralized kasi if one server shuts down or masira ay meron pa pong isa pong magbabackup dito na server. At kahit ganun yung mangyari, yung digital rules na nangyari doon will remain at hindi mo to mababago or madadaya kasi correct, ito'y recorded sa blockchain. At dahil lang po dito sa smart contract na ito ay napagkakatiwalaan po siya ng tao at tinuturing siyang reliable. At bukod pa doon ay ito'y accessible ng publiko. At ang smart contracts ay binubuo lamang po ng Ether, coding katulad ng C-Sharp, Java or Viper at kahit Python, then yung ating application na tinatawag na Remix upang ma-upload natin yung ating contract. Sumabit yung braces ko. Anyways, yung mga unang gumamit ng ating contract na tinatawag is yung ating CryptoKitties and yung mga pusa na ito ay hindi magkakaparehas. Bale, unique siya in every NFT. And dahil na nga lang din doon, yung mga iba sa mga pusa na ito ay may presyo. At hindi lang basta-basta presyo. Million po. And paano nangyari yon? Tama po kayo dahil po sa smart contracts at ito po ay accessible sa blockchain. And dito nila naisip na kung pwede pala sa NFT game or CryptoKitties yon ay pwede rin po siya sa NFT art. Dito na nga po pumasok yung mga artists, mga musicians at marami pang iba. And paano nga ba tayo makakasiguro na tayo talaga yung mag-aari ng kanilang mga gawa? And that is correct. Very simple answer, it's because it is recorded sa blockchain natin. Okay, teka, alam ko hindi ito madaling i-digest. At syempre mahirapan kang intindihin na paano nagkaroon ito ng milyon-milyon na value. Don't worry, susunduin kita sa physical world. Kunwari, itong painting natin na ito. Paano mo malalaman na ito ay original painting? Syempre, tama ka po, tatawag po tayo ng specialist sa painting at yung may background and study patungkol sa painting na mismo na pinapacheck mo. And syempre, bukod pa yung mga scientists na i-order mo upang mag-test out nung ating parts na ginamit para sa painting na ito upang ma-authenticate lang siya. At aabutin po to ng maraming pera and of course ng maraming oras. Para saan? Para lang sabihin sa'yo na totoo or fake tong ating painting na nakuha sa physical world. Pero syempre dito sa ating digital asset ay ibang-iba po. Itong NFT na katulad nito na nag-run sa blockchain at ang kinagandahan nito ay recorded niya yung pinakaunang transaction hanggang sa magiging transaction ngayon. And we love very easy processes. At ang blockchain at smart contract ang nagpapadali ng today's transactions. Kahit yung value nito at kung magkano or talagang tinransfer lang siya ay i-recorded po dito sa ating transaction na ito. At syempre, pinaka-importante ay less time at no need for a human validation on this one. Lahat ng yan ay nasa blockchain. And para sa next video po natin ay tuturuan ko na po kayo kung paano mag-create, magbenta at syempre paano rin po bumili. Pero hey, hey, hey! Lahat ng ito ay chismis lang kasi ako si Oso the Chismoso at laging nagsasabi, aralin, planuhin at kilusan. Para sa gayon, ang pangarap ay ating makamtan. At syempre, stay awesome! Bye-bye!